Ito nga pala ang DIY ko ngayon. Hard start yung electric fan. So kailangan pang ganulin siya para tumakbo. So pag tumatakbo naman, yan. Hindi siya mahigpit, ibig sabihin okay yung bearing, okay yung motor. Ang issue pala nyo, capacitor. Mahina na yung capacity niya. Nag-reduce na. So ang ginawa ko, pinalitan ko ito. So ngayon tumatakbo na siya, ito na siya. Tumatakbo na, naririnig nyo, diba? So DIY lang, ayun na gumawa. Pag lahat is okay, alam nyo hindi naman sira yung bearing, hindi sira yung motor, kasi yun, magana eh. Pag iniikot ko yan, nung mahina na yung capacitor, tumatakbo pa. Kaya lang wala kasi siyang enough value ng capacitor. Nag-low na siya, kaya hirap na. So yun lang, papalitan nyo ito. Ito lang papalitan nyo, ha. Yan, capacitor. Kung ano yung equivalent, yun din yun.